Patakbo-takbo si Molly. Nagtatago siya sa ilang nakaparadang sasakyan. Tiniis niyang masakit sa mata at balat na sikat ng araw. Tinatanaw niyang ina sa loob ng restaurant. Ano, nakita mo na ba? May kasama ba si Ma'am Cecil? Nasa likod niya ang kaibigan na anak ng kasambahay nila na si Jennifer. Wala eh, hindi ko matanaw. Pataas-taas ang ulo ni Molly hanggang sa lumingon ng ina. Maagap siyang nagtago at sumandal sa isang kotse. Nakita ka ba? Kinakabahang tanong ng kaibigan habang walang kagalaw-galaw sa pagkakasandal sa mainit na kotse. Hindi. Sagot niya habang hinihingal sa kaba. Sigurado ka ba na makikipag-date ang mama mo sa jowa niya ngayon? Nilingan niya si Jennifer. Oo, yun ang narinig ko. Ilang araw ko nang napapansin na may pinagkakaabalahan siya. At sigurado akong hindi lang niya basta kaibigan yun. Eh bakit ayaw niyang aminin sa'yo kung may jowa talaga siya? Baka nag-aalangan siya. Hindi rin sigurado si Molly sa naging tugon. Bakit naman? Ayaw mo bang magka-jowa si Ma'am Cecil? Hindi naman sa ganon. She deserves to be happy. Matagal nang wala si Papa. Sinabi ko naman sa kanya na malaya siyang magmahal ulit. Kaya nga nagtataka ako. Muli siyang sumulyap sa restaurant bago muling binalikan si Jennifer. Alam niyang payag akong magka-boyfriend siya. Pero bakit tinatago pa rin niya? Natigilan silang magkaibigan. Sabay pa silang napamura nang maramdaman ang pag-abante ng kotse. Bilis, Molly! Hinawakan agad siya sa kamay ni Jennifer at hinila habang nakayuko. Tumakbo sila at nagkubli kung saan. Doon nila nakitang lumitaw si Cecil. Sumakay ito sa isang lumang owner type jeep na sasakyan. Lumabas siya kung saan nagtatago. Sinubukan niyang tanawin ang nagmamaneho. Buisit! Dismayadong sambit niya sabay hampas sa ere. Nakita mo ba? Hindi! Sagot niya habang hawak ang sariling ulo. Bakit kaya hindi mo na lang siya diretsahin ng tanong? Napatingin si Molly kay Jennifer. Para hindi na tayo nagsasayang ng oras at sunblock dito? Dagdag pa ng kaibigan. Pagod silang umuwi ng bahay. Sabay silang napahinto nang makapasok sa loob. Wow! Anong okasyon? Gulat na may kasamang mangha si Molly nang maabutan ang dinner table nila ng punong-puno ng mga pagkain. Mas lalo siyang napabilib nang makita ang ina. Hinagod pa niya ito ng tingin mula ulo hanggang paa. Ma'am! Ang lakas makadibo ng aura niyo ah! Nakangiting biro ni Jennifer na kasabay niyang lumapit dito. May celebration po ba? Nagbeso ang dalaga at ang ginang na si Cecil. Sanay naman siyang laging nakapostura at nakabihis ang kaniyang ina. Sa nakalipas na 5 taon ay alam niyang hindi rin naging madali rito ang pagkawala ng ama. Alam niyang karapat dapat naman itong maging masaya at mag-enjoy sa buhay. Kung makahanap man ito ng bagong pag-ibig ay hindi siya kukontra. Basta kilala niya ang lalaking yon at tunay na mahal ang ina. Kaya nagtataka siya kung bakit hindi pa nito yon maipakilala sa kanya. Wala namang okasyon. May bisita kasi tayo. Masaya pa rin balita ni Cecil. Napatango naman si Molly bago sila nagkatinginan ni Jennifer. Nag-aaral ko ang mga kilay na binalingan nila ito. Kitang-kitang saya at excitement sa mukha ng ginang. Ma'am, kaibigan niyo po ba? Tanong naman ang anak ng kasambahay. Umiling lang ito. Mas lalo tuloy naguluhan ang anyo niya. Eh sino po? Umakyat ka muna sa taas. Magpalit ka muna. Kapag nandito na siya, tatawagin kita. Ikaw din Jennifer. At hulas na yung makeup mo. Nakangiting dugtong pa nito. Iginiyan na ni Cecil na umakyat si Molly sa hagdan. Kaya kahit naguguluhan ay humakbang na siya paakyat. Sino kaya ang bisita ng ina? Hindi kaya ang lalaking nakita nila kanina? Ang pagtataka niya ay nagkaroon ng munting kaba. Maipapakilala ba itong bagong pag-ibig sa kanya? Sino naman kaya ang lalaking yon? Nag-usap muna ang mga mata nila ni Jennifer bago siya umakyat. Nagtungo naman ito sa kusina. Mag-e-expect siya ng kagalang-galang, matino at kasing edad ng mama niya.
At sana kapag nakilala niyang lalaking yon, ay maramdaman niyang ligtas ang nanay niya rito. Lumipas ang ilang minuto, ay narinig na niya ang katok ng pinto. Naroon ang kanyang yaya Helen, ang nanay ni Jennifer, at ang tagapag-alaga niya nung bata pa. Pinabababa ka na ng mama mo. Aniya nito. Napakunot-no siya sa kinikilos ng matanda. Sinundan niya ng tingin kung saan ito pasulyap-sulyap. May problema ho ba, yaya? Hinawakan siya nito sa braso at pinalapit. Halos magkapalit sila ng mukha ng kasambahay. Ano ho ba yun? Tanong ni Molly. Ang mama mo, may bisita. Bulong nito. Oo nga po. Kaya nga ho nagpahanda siya ng dinner, hindi ba? Kaswal niyang sagot. Iha, kilala mo na ba ang bisitang sinasabi niya? Pag-aapura ni Helen. Hindi pa po. Teka lang ho. Nagbigay siya ng espasyo sa pagitan nila ng matanda. Bakit po ba ganyan ang reaksyon niyo? At saka sino po ba yon? Kinakabahan si Molly habang humahakbang sa hagdan pababa. Naririnig niya ang tibok ng puso. Napahawak pa siya kung saan nang marinig ang boses ng ina. Boses pa lang ang naririnig ng tenga niya ay bakas na ang tuwa rito. Gusto niyang mahawa sa saya ng tinig na yon. Pero hindi naman niya magawa. Mas nanalo ang tensyon niya sa kakaharapin na bisita ng mama niya. O kung bisita nga lang ba talaga. Natuod si Molly nang makarating sa huling baitang ng hagdan. Tanaw-tanaw niya ang isang lalaki. Sa tansya niya ay kasing edad niya ito. Makisig, maputi, matangkad. Molly! Napaigtad at kumurap ng mabilis ang mga mata niya nang marinig ang ina. Napalinga sa dalagang binatang bisita ni Cecil. Nagtungo ang ginang sa anak at kinuha ang kamay nito. May ipapakilala ako sa'yo. Really? Marahan siyang hinila ng kanyang mama. Doon lamang niya itinoon ang mga mata sa lalaking nasa mesa. Iba na agad ang kutob niya at sana mali siya sa iniisip. Naroon din si Jennifer. May sinasaya niya sa kanya na hindi niya maintindihan. Anak, nandito na ang bisita ko. Molly, I want you to meet Vincent. Tiningnan ni Molly si Cecil na nakatitig sa tumayong bisita. Vince, she's my daughter, Molly. Kumusta ka? Narinig niya ang nahihiyang boses ng lalaki. Pero nanatili siyang nakatitig sa ina. Sino siya, mama? Anak ba siya ng kumari mo? Or isa sa mga scholar niyo? Alam niyang nabibilang sa iba't ibang organisasyon ang ina. Gusto po niyang paniwalaan ang sarili na baka isa lang itong estudyanteng tinutulungan ito. No, hindi na siya nag-aaral. Nilingon ni Molly ang bisita habang paunti-unting nagiging matalas ang mga mata rito. Sino siya? Bakit siya nandito? Tuwid na niyang tanong muli sa ina ng harapan ito. Molly, siya si Vincent Alcantara. Naghihintay ang anyo niya sa idadagdag pa ng ina. Nakataas ang magkabilang kilay niya habang tinititigan ito. Boyfriend ko. Halos bumagsak ang balikat niya buhat sa narinig. Nagkaawang ang labi niya habang tulala sa ina. Napatakip naman ang nakabukas na bibig ni Jennifer. May pag-aalang ang sinalubong ni Cecil ang mga mata ng kaisa-isang anak. Nahihiya siyang umiti rito. Gusto kong makilala mo siya ng personal, kaya nagpahanda ako ng espesyal na dinner. Patuloy pa ng ginang. Ni hininga ay hindi mahugot ni Molly. Gulong-gulo ang itsura ng sulyapan niya ang lalaki bago muli ang kaharap. Seryoso ba kayo, mama? Bulalas niya matapos makabawi sa pasabog ng ina. Napatingin si Vincent sa nakatalikod na dalaga. Molly! Boyfriend? Hati sa hindi makapaniwala at galit ang mukha niya nang batuhin ang tingin ng binata sa likuran. Eto? Boyfriend niyo? Tinuro pa niya ito. Yes, anak. Nasapo niya ang noo. Mama, kasing edad ko lang yata yan eh. Reklamo niya. So what? Age doesn't matter. Sabi nga nila, hindi ba? Mama. Awat niya
habang hindi makahanap ng ikakatwiran dito. Mauli, singit ng bisita. Shut up! Nalunok ni Vincent ang laway nang lingunin siya ng anak ng ginang. Nasindak siya sa galit na meron ito sa magandang muka. Stay out of this! Galit pa niyang dagdag. Naitikom niya ang labi. Anak, huwag mo namang ganyang itrato ang bisita ko. Maayos siyang nagpunta rito. Tanggapin mo siya bilang tao. Seryosong sermon ni Cecil sa unika iha. Natahimik sila. Ramdam na ramdam nila ang tensyon sa loob ng bahay. Mabigat na mabigat ang paghingang ginagawa ni Molly. Nanginginig ang laman niya dahil sa galit. Umupo ka na, Vince. Aniya ni Cecil sa binata. Napilitan naman si Vincent na ibaba ang pang-upo sa silya. Palihim niyang sinulyapan ang dalaga. Parang nagpipigil lang itong bumuga ng apoy. Pero ang kitang-kita niya, ang pagtaas at baba ng dibdib nito dahil sa inis. Umupo ka na rin. Utos ni Cecil kay Molly. Sabay-sabay na tayong kumain. No. Tanggi ni Molly, nakatitig siya sa ibang dako ng dining area. Habang ang inay nakaupo na sa silyang nasa gitna. Marahan siyang humarap sa mga ito. Hindi na ako kakain. Nawala na ako ng gana. Tinitigan niya ang nobyo nito. Naghinang ang kanilang mga mata. Ipinatikim niya ang pinakamatalim na irap sa bisita. Malakas niyang isinarado ang pinto. Halos magunaw ang buong bahay nila sa lakas. Mabilis na mabilis din ang paghinga niya habang nakatanaw sa bintana. Hindi niya alam na magiging ganito ang mararamdaman niya kapag may pinakilalang boyfriend ang mama niya. Ang sabi niya noon sa sarili ay siyang magiging pinakamasayang anak sa buong mundo, pero hindi sa nobyong mas hamak na bata rito. At ramdam niyang hindi ito totoo. Mas matatanggapan niya siguro kung kasing edad ng mama niya o mas matanda. Hindi yung parang siya lang na bata. Molly! Humarap siya sa inang pumasok ng kwarto niya. Kalmado ang mukha ng nanay niya na parang wala lang ang balitang nagpapakulo ng dugo niya. Anong klaseng pagtanggap ng bisita yon, ha? Hindi siya bisita. Buisit siya. Mariin niyang wika. Don't talk that way. Seryosong tugon ni Cecil. Humakbang si Molly. Bakit siya, ma? Sarkasmo niyang tanong. At bakit hindi? Kumurap lang ang mga mata ni Molly. Naroon ang matinding pagtatanong sa mga mata nito. Ganoon na rin ang lungkot. Dahil mas bata siya sa akin? Sagot ni Cecil sa sariling tanong. Bakit? Magkaiba ba ang puso niyong mga bata kaysa sa amin? Kailan pa namili ng edad ang pag-ibig? Mama! Hinawakan niya ang kamay nito. Naluluha siya sa halo-halong nararamdaman. Naiiyak siya. Hindi ito ang gusto niyang iparamdam sa ina. Hindi nang ibig kong sabihin, ma. Ang akin lang. Ang iyo lang? Paano naman ako? Muli siyang natigilan. Mabuting tao si Vince. At mapapatunayan ko sa'yo yan. Sigurado nitong aniya bago bumitaw sa kamay niya at lumabas ng kwarto. Anong... Bulalas ni Molly nang maabutan sa mesa sa magandang umaga ang nobyo ng ina. Good morning, bati ni Vincent. Good morning? Anong maganda sa umaga kung ikaw ang makikita? Bumaling siya kay Jennifer. Tatanda ka niyan agad kung lagi kang galit. Bulong ng binata. Tikuwas na tikuwas ang kilay ng dalaga nang balikan niya ito ng tingin. Anong binubulong-bulong mo riyan? Asik niya. Wala. Nasaan si Mama? Tanong ni Molly kay Jennifer. Maagang umalis. Tugon naman ni Vincent. Muli siyang nilingan ng dalaga. Eh bakit ka nandito? Dito ko na lang daw siya hintayin. Molly. Pinaglagay siya ni Jennifer ng plato sa mesa. Hindi ako makakakain ng kaharap siya. Sa terrace na lang ako magbe-breakfast. Kulang na lang, masugat si Vincent sa matalim na tingin ng dalaga. Napailing na lamang siya. Bakit nandito ka pa rin? Tanong ni Molly nang lumabas mula sa bahay ang binata. Nagpapatunaw ng kinain. Kaswal na sagot nito
habang nakahawak sa tiyan. Napangisi siya at sandaling tinanaw ang malawak nilang pool area. Hindi rin niya kaya ang pagiging feel at home ng nobyo ng ina. Ganoong hindi naman talaga ito ka-welcome-welcome sa bahay nila. Ikaw, kanina ka pakain ng kain dyan. Hindi ka pa rin tapos? Inuna mo pa yata ang pagsa-cellphone mo. At sino ka naman dyan sa tingin mo? Tatay ba kita? Inis na inis ang mukha ni Molly nang tumayo mula sa Celia. Kaswal pa rin na sinalubong ni Vincent ang mga mata niya. Malapit na. Natawa siya sandali. Hindi yan mangyayari, mister. Bakit naman hindi? Lumapit siya rito, pinagkatitigan niya ang mga mata ng binata. Kung pwede nga niya itong tunawin, sa pagkakataon na ito, gagawin niya. Dahil hindi ako papayag, hindi ko hahayaan na lokohin at pirahan mo ang mama ko. Kung yung mga pagpapakit mo, gumana kay mama, hindi yan uubra sa akin. Ngumisi si Vincent nang itulak ni Molly ang dibdib niya. Gamit ang hintuturong daliri nito. Napatras ang isang paa niya at sinalubong ang mga mata ng dalaga. Hindi ko hahayaang maloko mo siya ng tuluyan. Wala kang makukuha ni isang kusing sa kanya. Ganyan ka ba ang tingin mo sa akin? Mapait pero matapang na tanong nito na naghahamon ang itsurang lumapit sa kanya. Si Molly ang napatras at sunod-sunod na napakura. Ang taas naman pala ng tingin mo sa sarili mo. Ano bang dahilan ng katulad mo para pumatol sa isang byudang mas hamak na may edad sa'yo? Inangat niya ang noo para makipagtagisan dito. Nakangiti ang binatang nasa harap niya. See? Wala kang masagot. Alam mo, Molly, natural na ngumiti si Vincent. Masyado ka lang mapanghusga. Kaya kong patunayan sa'yo na hindi ako ang taong inaakala mo. Pinagkatitigan niya ito sa mga mata. Sa huli, kakainin mo ang sinabi mo. Baka nga magkagusto ka pa sa akin. Yan ang hindi mangyayari. Mataas ang standard ko sa lalaki. Surely, hindi ka papasa. Ngiting aso ang pinakita ni Vincent kahit na naapektuhan siya sa sinabi ng kaharap. Molly! Vince! Naglayo ang dalawa nang dumating si Cecil. Parehong umabrisyete ang ginang sa bata at dalaga. Mukhang close na kayo ah! Masayang ani yan ito. Kumunot noo si Molly. Oo nga. Mukhang magkakasundo kami agad ng anak mo. Nang-aasar na sagot ni Vincent na sinuliyapan pa siya sa likuran. Agad siya nagsenyos ng dirty finger dito habang nakatalikod ang ina. Nakilala daw ng mama mo yun sa talyer. Talyer? Ulit ni Molly. Tumango naman ang kaibigan. I knew it. Piniperahan niya si mama. Pagbibintang ni Molly. Hoy, advance mo naman mag-isip? Porkit nagtatrabaho sa talyer? Yan agad ang naisip mo? Giit naman ang kaibigan. Don't get me wrong, Jennifer at Yaya Helen. Nirerespeto ko mga nagtatrabaho sa ganun. Marangal na trabaho yon. Pero iba ang Vincent na yon. Alam ko ang mga tipo niya. Paglilinaw niya. Control pa ang inis niya nang tumitig sa ibabaw ng mesa. Nang gigigil din ang mga daliri niyang nakahawak sa baso. Nalaman ko na halos magkasing edad lang tayong tatlo. Tinanong ko si Pogi, si Vince. Alam niyo ang hindi ko magets? Bakit hindi ako maintindihan ni Mama? Alam ko na matalino siya sa maraming bagay. Kaya hindi ko alam kung anong ginawa ng buwisit na Vincent na yun para utuin ang mama ko. Sabay silang napalingon sa bumukas na pinto. Otomatiko siyang napababa sa kinaupuan nang matanaw ang problema ang pinag-uusapan nila. Mas lalong sumama ang mukha ni Molly nang masilayan ang bit-bit nitong mga bag. Ano yung mga basura na yan? Hindi ito basura. Walang emosyong sagot naman ni Vincent. Just answer my damn question. Napipiko na saad ng dalaga. From now on, Vince will stay here. Sambit ni Cecil habang pababa ng hagdan. No, Mama! Malakas na pagkontra niya. Yes, Molly. My boyfriend will stay here. Napatingin pa siya sa kamay nitong umangkla sa braso ng nobyo. Bakit kailangan pa niyang tumira dito? Kasi gusto ko. Gusto ko siyang makasama sa bahay. And don't worry. We will not stay in one room. Mama, hindi ito tungkol sa bagay na yan. May tiwala ako sa inyo. Sa kanya, wala. Mariin niyang wika ng sumuliyap sa binata.
Napataas na lang ang tingin ni Vincent sa kisame sa pagkakadiin ng mga salitang yon para sa kanya. Hindi bang number one rule sa bahay na to? Hindi tayo pwedeng magpatuloy sa pamamahay natin ang hindi natin lubos na kilala. Anong ibig mong sabihin? Masama akong tao? Irritable ng singit ng binata. Aba, malay ko! Ano bang klaseng lalaking lumaki sa isang talyer na pumatol sa mas matanda sa kanya? Sa talyer man ako lumaki, maayos akong nabuhay ron. Hindi katulad mo. Malaki nga ang bahay na kinalakihan mo. Ang sama naman ang ugali mo. Palabang katwiran ni Vincent. Hinarapan siya ng nanggagalaiting si Molly. Matapang silang nagtitigan. Parehong may pinaglalaban. Masama ako sa masama sa akin. I'm just protecting my mother from a predator like you. Tingin mo, sinong predator dito? Hindi ba ikaw? Parang ikaw ang mangangagat ngayon. Nakahimik si Molly. Napahiya siya sa sarili. Stop it! Ano ba kayo? Pumagit na si Cecil. Kung magbangayan kayo, parang wala ako sa harapan niyo ah. Molly, lalo ka na. Bakit ganyan kang magsalita? Huminga ng malalim ang dalaga bago pinagtagpo ang mga mata nila ng ina. I'm sorry, Mama. I'm just trying to protect you. Hindi mo ako kailangang protektahan, Molly. All I need for you is to understand me. Nagkiskisan ang mga ngipin ni Molly sa hiling ng ina habang tinititigan niya ito. Naaaninag niya ang kagustuhan nitong manatili kasama ang nobyo. At anong magagawa niya para mapigilan ang kaniyang mama? Mananatili siya rito. May business travel kami ng mga kaibigan ko, out of the country. May iwan si Vince dito. Kailangan pagbalik ko. Nandito pa rin siya. Sa paghinga, ay tinapunan niya ng tingin ng binatang tinutukoy na makakasama niya sa bahay. Ikaw ang bahala sa kanya. Ayokong makakarinig ng kahit anong problema sa pagitan niyo. Sikapin niyong makisama sa isa't isa. Hindi na kayo mga bata para magbangayan. Molly, patunayan mo na dapat akong makinig sa'yo. Alam mo kung anong tama. Yaya Helen! Molly! Lumapit sa kanilang matanda. Pakihatid si Vincent sa kwarto niya. Binitbit ng binatang bag habang magkahinang ang kanilang mga mata ni Molly. Pagod na umupo si Vincent sa malambot na kama. Tahimik siyang nakatitig sa sahig. Ganoon talaga siguro kapag mahirap at lumapit sa mayaman. Manggagahantso na agad. Masama agad ang balak. Kailan ba magbabago ang tingin sa kanila ng mga taong mapera? At tama rin ba na tinanggap niya ang alok ng ginang? Ngayon pa lang, nahihirapan at napupuno na siya sa mapanghusga nitong anak. Humiga si Vincent sa kama. Napagod siya sa pakikipagtalo sa dalagang maganda pero nuknuka naman ang mapanghusga. Bye, Mama. Niyakap at bineso ni Molly ang ina. Naroon sila sa labas ng bahay at naghihintay na ang kotse nito para ihatid ito sa airport. Mag-ingat ka rito, ha? Ikaw din, Ma. Malungkot siyang umiti rito. Kahit naman may hindi sila pagkakaintindihan, alam niyang hindi siya kayang tiisin ito at ganoon din siya. Mas mahal niya ito para pairalin ang galit na meron sa puso. Vince! Umirap si Molly at hindi na tiningnan ang inatang binata. Yumakap si Cecil kay Vincent at bumulong dito. Take care of my daughter, alright? Tinapik pa siya nito sa likod. Ma, baka malate ka na sa flight mo. Singit ni Molly. Nagbitaw naman ang dalawa. Napatingin siya kay Vincent nung kunin nito ang bag na dala ng Yaya Helen niya. Voluntaryo nitong binuhat at inilagay sa trunk. Ingat kayo rito. Tuluyan ang sumakay sa kotse si Cecil. Sinundan na lang ni Molly at ng binatang sasakyang palayo. Nang mawala sa parehong paningin, ay aksidenteng nagtama ang kanilang mga mata. Agad na umiwas ang dalaga. Pumasok na tayo sa loob, Yaya Helen. Napailing na lang si Vincent at ginaya ang mukha ng dalaga. Sumunod na lamang siya sa mga ito. Manang Helen. Magalang na tawag niya sa matanda na sinundan niya nang pumasok sa kusina habang ang dalawang dalaga ay umakyat na sa itaas ng bahay. Papasok na ho ako sa trabaho. Ah, sige. Mag-ingat ka. Sandali pa siyang natahimik bago muling nagsalita. Nahihiya siyang ibilin sa nakatalikod na matanda ang iba pang gustong sabihin. Ano pa iyon, iho? Tanong nito
nang pumihit paharap sa kanya. Pakibantay na lang din po si Molly. Ibinilin ho kasi siya sa akin ni Cecil. Nahihiya niyang aniya. Tumango ng alangan ng matanda. Bilisan mo! Pagmamadali ni Molly kay Jennifer, nakayuko silang pababa ng hagdan at tinatanaw-tanaw ang palabas ng bahay na binata. Ano bang gagawin natin? Tanong ng kaibigan. Susundan natin yung Vincent na yon. Bakit tayo magiging stalker niya? Gusto ko lang alamin ang pinaggagawa niya sa buhay. I need to know everything about my mama's boyfriend. Dagdag na pahayag ng dalaga. Oh, Eddie, let's go! Game na game naman si Jennifer. Hinayaan muna nilang makabante ang lumang owner type jeep ni Vincent bago nila sinundan ito sakay ng kotse. Vince! Ngumiti ang binata sa kasamahan sa talyer. Hinubad niya agad ang bag at inilagay kung saan bago sinipat-sipat ng tingin ang isang itim na kotse na kasalukuyan nilang tinatrabaho. Akala namin hindi ka napapasok. Siyempre, iba na ang magaling nating mekaniko. Nakatira na sa malaking bahay. Tigilan niyo ako. Seryosong awat niya habang hawak ang isang liyabe. Ito naman hindi na mabiro. Bawi agad ng kaibigan na si Ryan at lumabas mula sa ilalim ng kotse. Hindi ako ganyang klase ng tao. Hindi ako abusado. Kaya kong magtrabaho para sa sarili ko. Hindi ko kailangang umasa sa iba. Tumayo si Ryan at nilapitan ng seryosong kaibigan. Payuko na sana siya sa gulong na kukumpunihin nang pigilan siya ng kaibigan. Inakbayan siya nito at masinsinang kinausap. Alam ko, kilala kita. Kaya nga, nagtataka ako kung bakit ka pumayag sa inaalok ni Miss Cecil. Kasi siguradong panguhusga lang naman ang aabutin mo ron. Nahihiya akong tumanggi. Isa pa, gusto ko rin na mapatunayan na hindi porket mahirap, mukha ng pera. Tumango ang kapwa niya mekaniko. Kumusta yung anak niya? Malala. Sagot niya agad habang nilalaro ang hawak sa kamay. Paanong malala? Nilingan niya si Ryan. May kukumpara ko siya sa isang maganda, pero bangungot na panaginip. Naguluhan ang anyo ng kaibigan. Huwag mo nang alamin. Wala rin naman tayong mapapala. Ang maganda niyan, magtrabaho na tayo. Baka sakaling yumaman pa tayo. Lumayo na si Vincent kay Ryan at nagsimula ng magtrabaho. Nilingan ni Molly si Jennifer. Naroon sila sa loob ng kotse at tinatanaw ang shop kung saan huminto ang sasakyan ng binata. He is a mechanic. Confirm! Anong susunod natin gagawin? Babantayin natin siya. Malay natin. Baka may iba pa siyang babaeng kinalolokohan. Alam mo, parang wala naman. Oo, guwapo si Vince pero wala naman sa itsura niyang manloloko. Jennifer, physical appearance can be deceiving. Seryosong aniya niya. Mapanlin lang ang physical na anyo. Tandaan mo yan. Kahit na gaano kaanghel ang mukha niya, may tinatago pa rin yan at gusto ko rin makasigurado na si Mama lang ang babae sa buhay niya. Walang mali sa ginagawa natin. Nagsisigurado lang tayo. Tumanaw si Jennifer sa shop. Muli, may babaeng pumasok. Saan? Agad niyang pinalipad ang mga mata sa di kalayuan. Natanaw niya ang babaeng nakatalikod. Pakending-kending pa kung maglakad. Boys! Hindi na tinapunan ng tingin ni Vincent kung saan galing ang boses. Kilala na niya kung sinong dumalaw sa kanila. Hi Vince! Kumusta ka? Ngayon ka lang yata pumasok. Narinig pa niya mula sa ilalim ng kotse ang tunog ng mataas na sandals ng anak ng kanilang amo sa talyer. May inasikaso lang. Sagot niya mula sa ilalim habang patuloy sa trabaho. May dalang merienda si Erica. Aniya ni Ryan. Masamang tingin ang ibinaling ng dalaga rito. Hindi para sa'yo to. Kung gusto mo mamili ka, nandun sa labas yung nagtitinda. Mahina at inis na sagot ni Erica. May favoritism talaga sa talyer na to. Vince! Maarteng tawag ng dalaga. Mabilis na inabante ni Molly ang kotse. Kailangan niyang maabutan sa akto ang nobyo ng ina. Dere-derechong sasakyan niya hanggang sa hindi siya nakapagpreno. Malakas na napatili si Erica nang pumasok ang isang pulang kotse na swerteng huminto bago tuluyang wasakin ang loob ng talyer nila. Mula sa pagkakayuko ay marahang itinaas ni Molly ang ulo. Napalunok siya nang makitang isang babae bago niya lang napagtantong sumobra siya sa pagmamaneho. Hoy! Ano bang trip mo? Porkit walang pinto?
basta man lang ipapasok ang kotse mo? Hinampas pa ni Erica ang harap ng kotse ng dalaga. Kahit kinakabahan, ay kaswal na bumaba ng sasakyan si Molly. Kasunod si Jennifer. I'm sorry. Aniya niya. Napahinto si Vincent sa pagkutkot ng ilalim ng kotse nang marinig ang boses na yon. Sorry? Muntik mo nang masira yung talyer namin. Bad trip na sagot ni Erica. Magkano ba tong talyer mo? Singit ni Jennifer habang nakapamewang sa dalagang kaharap. Bakit? Babayaran mo? Palaban na sagot ng anak ng may-ari ng shop. Hindi. Babayaran niya. Kinapitan ni Jennifer si Molly. Anong ginagawa mo rito? Lumabas mula sa likod ni Erica si Vincent. May ilang dumi pa ang pisngi nito habang nakatitig kay Molly. Naputol naman ang dila niya at napalinga sa kaibigan. Guilty na agad ang mukha nilang dalawa. Kilala mo sila? Sabay na tanong ni Narayan at Erica. Tinitigan niya ang anak ni Cecil bago ang kotse nitong pumasok na sa loob ng talyer. Sinusundan mo ba ako? Tanong niya. Kunyaring tumawa si Molly. Lihim niyang siniko si Jennifer para sabayan siyang tumawa. Bakit naman kita susundan? Patay mali siya niyang sagot. Eh bakit kayo nandito? Sinulyapan pa nito muli ang kotse ng dalaga. Humakbang pa si Vincent para harapin siya. Napipi naman si Molly at hindi alam kung saan itutuon ang malikot na mga mata. Napadaan lang. Bakit? Hindi na ba pwedeng dumaan sa highway na to? Inangat pa niya ang noo para salubungin ng tingin ng binata. Sarkastiko itong tumango. Binalingan niya ng tingin ng dalagang may dala pang merienda para sa nobyo ng ina. Sino naman to? Babae mo? Dagdag pa niya. Napailing na lang si Vincent. Ang dumi ng utak mo. Itinaas pa ng binata ang hintuturo at mahinang itinulak ang noo niya. Agad siyang nanggagalaiting umiwas. Don't you dare touch me! Sagutin mo ang tanong ko, babae mo ba tong labanos na to? Sandali nga lang, Vince. Girlfriend mo ba siya? Singit naman ni Erica. Matapang namang itunawid ni Molly ang likod. Hanggat wala ang mama niya, dapat ay ipaglaban niyang para dito. At kapag napatunayan niyang mahilig sa babae ang Vincent na to, magsusumbong talaga siya sa ina. Anak siya ng may-ari ng talyer. Halika nga. Hinawakan ng binata ang dalaga palabas ng talyer. Bitawan mo nga ako! Halos sumabog ang buhok ni Molly at umalog ang ulo para lang makabitaw sa pagkakapit kay Vincent. Nagtatrabaho ako, kaya wag mo akong guluhin. Nakita mo? Halos masira mo yung talyer namin dahil sa kalokohan mo. FYI, kalokohan mo, Vincent! Niloloko mo ba ang mama ko? Ano? Nambababae ka ba? Niloloko mo ba ang mama ko? Hindi. May babae ka lang nakita. Nagloloko na agad? Alam mo, kesa inuubos mo ang oras mo sa akin, ba't hindi ka nalang gumawa ng kapaki-pakinabang? Huwag mo kong turuan kung anong gagawin ko sa buhay ko. Ang akin lang. Nang itaas ni Molly ang kamay, ay nakita ni Vincent ang susi ng kotse nito. Kaya mabilis niyang kinuha yon at bumalik sa sasakyan ng dalaga. Inabante niya yon palabas ng talyer. Umuwi ka na. Sambit niya nang balikan ng dalaga. Kinuha niya ang palad nito at ibinalik ang susi. Jennifer, alalayin mo na yung amo mong isip bata. Dagdag pa niya. Paano yung mga sinagasaan niyang mga tools, Vince? Singit ulit ni Erica na nakaturo ang daliri sa mga gamit sa talyer. Ikaltas mo na lang sa sahod ko. Seryosong napatingin si Molly sa binata. Gabi na nang makauwi si Vince. Minamasahe pa niya ang nananakit na balikat. Nagulat pa siya nang makita ang dalaga na nakadamit pantulog at nakahalukip-kip. Hindi niya alam kung bakit bigla siyang nakaramdam ng ilang. Hinila pa niyang suot na t-shirt. Here. Malumanay na inabot ni Molly ang sobre. Para saan to? Sinalubong niya ang seryosong mga mata ng dalagang kaharap. Bayad ko sa nasira sa talyer niyo. Kasalanan ko yon. Hindi mo kailangang akuin. Ako ang nakasira. Ako dapat ang magbayad. Nagkatitigan sila. Nakakahiya sa'yo. Huwag mo nang kaltasin sa sahod mo. Aniya pa nito. Napangiti si Vincent. May hiya ka pa pala. Bulong niya. Natigilan siya nang kunin ni Molly ang kamay niya. Ramdam niya ang mainit at malambot na palad nito sa kanya nang ilagay nito sa kamay niya ang sobre.
Kumibot ang lalamunan niya at seryosong tinitigan ang kaharap. Hindi ako masamang tao, Vincent. Si Mama ang pinakamahalaga sa akin. Puprotektahan ko siya sa kahit sino. Ganun naman siguro ang gagawin ng lahat ng mga anak, hindi ba? Tumango siya bilang pagsang-ayon. Oo, alam ko naman yun. Humakbang si Molly. Natakot pa siya, napaatras at napakurap. Huminto sila sa tapat ng pinto ng terrace. Doon lang lumusot ang liwanag mula sa pool area. Kaya lang sila nagkakitaan ni Molly sa madilim na bahay. Kaya kung niloloko mo siya, you better think 100 times, Vincent. Banta nito dahil hindi kita lulubayan hanggat hindi ko nakikita ang malinis na intensyon mo sa mama ko. Halos magkapalit na sila ng muka sa lapit nila sa isa't isa. Nakaliyad na ang likod ng binata kakaiwas sa kanya hanggang kusa siyang natigilan. Masyado na yata siyang malapit. Bumaba pa ang mata niya sa nakapangaakit na labi ng binata kaya para siyang napasong lumayo. Itinuon na rin niya ang mga nanlalaking mga mata sa pinto. Pinipigilan niya ang mabilis na hininga. Pinagmamasdan lamang siya ni Vincent. Yun lang. Goodbye. Nauutal at natatarantang tumalikod si Molly. Patakbo pa nga itong umakyat sa hagdan. Wala sa loob na nahawakan ng binata ang dibdib sa malakas na pagtibok noon. Masyadong malapit ang interaksyon nilang yon. Malinaw at malapitan niya ring nakita ang gandang taglay ng dalaga. At ang hindi niya inaasahan na kabutihan na meron ito. Umiling si Vincent. Suntok sa buwan kung mapapalapit siya rito dahil masyadong mababa ang tingin sa kanya ni Molly. Nagmamadali ang dalaga na lumabas sa kumpanya kung saan siya nagtatrabaho. Naging marahan ang pagbaba niya nang makita sa labas ang pamilyar na sasakyan. Molly. Nagtungo sa kanya si Vincent. Heto na yung pinapakuha mo. Inabot nito sa kanya ang folder. Alangan niya yung tinanggap habang nakatingin dito. Nagtataka siya dahil hindi naman ang binata ang tinawagan niya para dalhin ang naiwan niyang dokumento, kung di si Jennifer. Sira yung tiyan ni Jennifer, kaya sa akin nalang pinadala ni Manang Helen. Paliwanag nito. Nabasa siguro nito ang nagtatanong niyang muka. Nakaramdam naman siya ng hiya. Ginawan siya ng pabor ng lalaking pinaghihinalaan niya ng masama. Ma'am, nasa na po yung kotse niyo? Napatingin si Vincent sa gwardyang lumapit sa dalaga. Tatawag na po ako ng towing service? Dugtong pa nito. Makisingit lang. Aniya na nagpalingon kay Molly at gwardya ng building. Sira ba yung sasakyan mo? Kasi kanina, nung nagmamaneho ako, bigla na lang siyang huminto. Ako na lang ang magdadala sa talyer namin. Sabay na tumaas ang magkabilang kilay ni Molly. Ako nang bahala sa kotse mo. Sandali pa siyang nag-isip habang nakatitig sa daan. Pasimple niyang binalikan nang pansin si Vincent. Sige kuya, siya na lang po ang bahala sa kotse ko. Napangiti ang binata. Sige po ma'am. Iniwan na sila ng gwardya. Inabot niya sa kaharapang susi. Bago ito, tinitigan ang tuwid sa mga mata. Kailangan ko na siya mamayang hapon. Wala akong sasakyan. Aniya niya. Dadalhin ko siya rito. Tumango at ngumiti pa si Vincent na ikinatigil niya. Nang tumunog ang cellphone ng binata, kinuha niya yon at tiningnan. Siya naman ay naghihintay kung sino ang tumatawag dito. Ang mama mo. Ah, talaga? Nabulalas lang ni Molly. Ah, aakit na ako. Dagdag pa niya bago tumalikod. Sa paghakbang ay narinig pa niyang pag-uusap ng dalawa. Nahugot na lang niya ang hininga. Kumusta kayo ni Molly? Hindi agad nakasagot si Vincent habang minamaneho ang kotse ng dalaga. Hindi pa rin kayo ayos? Napatanaw na lang siya sa daan. Pakiramdam naman niya ay nawawala na ang tensyon sa pagitan nila. Nakikita naman niyang kaya lang ganoon ang inaastang tapang ni Molly dahil para sa ina nito. Nasilayan naman niya kahit kaunti ang pagiging makatao ng anak ni Cecil. Lalo na nang akuin nito ang kasalanan sa nangyari sa talyer. Siguro talaga ay ayaw lang nitong maagrabyado ang ina na wala naman talagang anak ang may gusto. Pagtiisan mo lang, Vince. Siguradong magkakasundo kayo ni Molly. Tumango lang siya na parang nakikita ang ginang. Boyfriend mo yon? Natigilan siya
at napakunot noo. Hinanapan niya kung saan galing ang tinig na yon. Nagulat pa siya nang makita ang paglitaw ng mukha ng katrabaho sa itaas ng katabing cubicle sa department nila. Yung nasa lobby kanina. Dagdag pa nito habang abang na abang sa isasagot niya. Hanga talaga ako sa mga mosang. May mga third eye. Kahit nasa ibabang floor, nakita pa rin yun. Sagot niya habang malakas ang pagtipa sa harap ng computer. Wala kang maitatago rito, Molly. Kaya umamin ka na. Boyfriend mo ba yon? Huminto siya sa pagtipa. Sigurado na siya sa magiging reaksyon ng mga ito kapag sinabi niya ang totoo na boyfriend yon ng ina. Alam pa naman niya ang tabas ng mga dila ng mga kaopisina. Ano na? Hindi ko siya boyfriend. Eh sino yon? Nilingan niya ito habang surang-sura ang muka. Jowa ni Jennifer o ni Manang Helen? Natatawa pa ito na ikinaasar ni Molly. O baka naman ang mama mo? Nagtawanan pa ang iba pa niyang kasamahan. Napipikon niyang hinampas ang palad sa ibabaw ng mesa. Natahimik naman ang lahat. Alam mo, wag mo kong interviewin dito dahil wala tayo sa news agency. Intindihin mo na lang ang sales sa kumpanya. Hindi yung nagbubulati ka riyan. At yung lalaking sinasabi mo? Kung type mo, sayo na siya. Pero I doubt kung papatol siya sa klase ng bibig na meron ka. Mahaba at napipikan niyang pahayag. Inabutan ni Ryan ng tubig si Vincent na nakaupo at inaayos ang makina ng kotse ni Molly. Buti pinagkatiwala sa'yo ng babaeng yun ang kotse niya. Inalo ko na. Dadalhin niya raw sa towing service. Sabi ko na, ako na para mabilis. Para na rin may gamitin siya pag-uwi. Natapo ng konti ang tubig na iniinom niya nang banggain siya sa balikat ng kaibigan. Walang ideya siyang luminga rito. Sweet naman ni Vincent John Alcantara. Umiling na lang siya at tumindig. Pero sa totoo lang, kung hindi bumubuga ng apoy yung anak ni Miss Cecil, maganda eh, no? Malayo nga lang itsura niya sa kalooban. Alam mo, naintindihan ko naman siya. Gusto niya lang protektahan ang mama niya. Naks, pinagtatanggol na. Nanunuksong mukha ng kaibigan na tumayo pa at lumapit sa kanya. Ang susunod niyan, mamahalin na. Tumigil ka nga. Awat ni Vincent. Tumalikod siya rito at tumitig ng tuwid. Hindi naman mahirap mahalin si Molly. Masyado lang mataas para abutin ito nang tulad niyang isang mekaniko. Ang tagal! Reklamo ng dalaga habang nasa labas ng kumpanya. Halos lahat ng mga katrabaho niyang mga plastic ay nakauwi na. Habang siya, inabot na ng dilim kahihintay sa kotse niya. Wala naman siyang numero ng nobyo ng ina. Hello, ma? Oh, anak. Sorry na istorbo ko kayo. No, may problema ba? Pakitawagan naman yung boyfriend niyo. Pakisabi, ibalik na yung kotse ko. Hindi ka mo niyo give away yun. Busit niyang saad. Bakit hindi ko ang tumawag sa kanya? Hindi ako nagsisave ng number ng hindi ko close. Agap niya agad. Narinig niya ang pagtaltak ng ina. Kinamot-kamot na lang niya ang buhok at nagpalinga-linga. Ikaw ang may kailangan sa kanya kaya ikaw ang tumawag. Ipapasa ko sa iyo ang contact number niya. Isa pa, hindi ba okay na kayo? Okay. Naulit ng isip niya. Siguro. Aaminin niyang nabawasan naman ang inis niya kay Vincent. Marunong naman siyang maka-appreciate ng mga taong gumagawa ng mabuti sa kanya. Pero hindi ibig sabihin nun, lubusan na niyang tanggap ang binata para sa ina o kahit maging pangalawang ama. Wala pa siya sa ganung punto. Kailangan pa niyang kilatisin ito ng husto at kailangan niyang makita ang totoong puso nito. Kung tunay ba ang pagmamahal nito sa kaniyang mama. Ma, sinusubukan ko. Maniwala kayo sa hindi. I am trying to open the door for him, but it takes a lot of time to trust someone with their true intentions. You are my mother. Responsibilidad ko kayong ingatan. That's why I'm doing this. And if that love is really for you, it will stay, Mama. Natanaw na ni Molly ang kotse. Here comes the devil. Aniya niya. I'll call you back. Take care. Love you, Mama. Agad niyang ibinaba ang cellphone. Pasensya na. Natagalan. Hinihingal na bumaba ng kotse si Vincent. Tara na. Dagdag pa ng binata. Nasaan yung honor mo? Tanong niya habang palapit sa sariling sasakyan. Iniwan ko muna para ihatid sa'yo to. Idaan mo muna ako sa talyer para doon ko nakunin ang sasakyan ko.
Huminto si Molly at nilinga si Vincent. Galing ako sa trabaho, nakakahiya sa'yo. Kumura pang mga mata niya at napatingin sa ilang dumi ng suot nito. Napahawak ito sa batok at hindi sinasalubong ang mga mata niya. Okay lang yan. Sabay na tayong umuwi sa bahay. Dire-diretso siyang nagtungo sa passenger seat. Habang lulan ay tahimik na tahimik sila. Parang hindi sila magkakilala. Parehong napanis ang laway nilang dalawa. Idaan mo sa restaurant sa Guadalupe. Binalingan siya ni Vincent. Ililibre kita ng dinner. Napangiti ang binata at nakita yun ni Molly. My way of saying thank you para sa ginawa mo sa kotse ko. Paglilinaw niya. Tumango ito na maliwanag pa rin ang muka. Lihim na hinagod niya ng tingin ang nobyo ng ina. Mukhang napagod ito sa maghapon na trabaho sa talyer. Nasa itsura ng binata at ng damit nito ang pagsisikap at paghihirap sa paghahanap buhay. Naisip niya na kung pera talaga ang kailangan nito sa kanyang ina, dapat ngayon pa lang ay hindi na nagtatrabaho si Vincent. Pahila-hilata na lang ito sa bahay nila. Nakakainis lang na naunahan siya ng galit nung una silang magkita ng binata. Mas nakikita na ngayon ang mga mata niya ang katotohanan kung paano ito nagtsatsaga sa pagtatrabaho. Malungkot na napangiti si Molly. Masyado siyang naging mapanghusga. Ano pa bang kailangan itong mapatunayan para lubusan na niya itong pagkatiwalaan? Oh, bakit? Nahiya kasi akong pumasok. Napatingin si Molly sa loob ng restaurant bago binalikan ang tingin si Vincent. Ang dami kasing tao. Dagdag pa nito habang hindi maipinta ang muka. Kung pets nga allowed sa loob, ikaw pa kaya na tao rin? Halika na. Hahakbang na sana siya nang hindi pa rin gumagalaw ang binata. Kaya kinuha niya ang kamay nito at marahang hinila sa loob. Napatingin si Vincent sa kamay ng dalaga. Iniupo siya nito sa silya bago umupo sa silya ang katapat niya. Nilapitan agad sila ng waiter na may dalang menu. What about you, Vincent? Tanong ni Molly matapos mag-order. Kahit nababasa na niya ang nasa menu, ay hindi niya alam kung anong klase ng pagkain ang naroon. Yung katulad na lang ng pagkain mo. Nahihiya niyang sagot. Ngumiti ng tipid sa kanya si Molly bago nagbaling sa waiter. Get him the same as what I ordered, please. Okay, ma'am. May I repeat your order, sir, ma'am? Tumango lang si Molly. You ordered salad as an appetizer, beef steak for main course, strawberry shortcake for dessert, and cranberry juice for your drinks. Yes, thank you. Ngumiti pa si Molly na lalong nakapagpakinang sa mga mata nito. You're welcome. Sumulya pa ang waiter kay Vincent. Napahanga si Vincent sa kaharap na dalaga na inabot ang menu matapos. Natigilan si Molly at nagtatakang tiningnan ng binata. Kumunot noo siya sa paraan ng pagtitig nito sa kanya. Bakit? Takang tanong niya. Alerto naman itong umiwas. Nasilayan pa nga niya ang paggalaw ng lalamunan nito. Wala. Tahimik silang kumain nang dumating ang order nila. Paminsan-minsan niyang inaalalahin ang binata sa paraan ng pagkain. Sandali niya itong pinanood. Nakikita ng mga mata niya ang kainosentihan ni Vincent. Kahit ikailapan niya ng ilang beses, at unti-unti na rin yung nararamdaman ng puso niya. Molly! Napatingin siya sa mga katrabaho na palapit. Mabilis niyang sinulyapan ang kaharap na binata. Oh! May kadate ka! Sinilip nito si Vincent na ngumunguya. Siya yung nasa labas ng kumpanya! Siya yung tinutukoy ko! Napatayo si Molly. Nako! Ngayon mo sabihin na hindi mo siya boyfriend! Hinampas pa siya nito sa balikat na parang close sila. Nagkatinginan sila ni Vincent. Girlfriend mo ba si Molly? Bumilog ang butas ng ilong niya nang silipin pa ng koopisina ang mukha ng binata. Ano? Hindi naman ito alam ang isasagot. Hindi ko nga siya boyfriend, ang kulit. Seryosong napatingin sa kanya si Vincent. He's a friend of our family. Yes, a family friend. Ulit ni Molly na hindi sinubukang salubungin ang tingin niya. A family friend? Ulit ng katrabaho at hinagod ng tingin ng binata. Huwag mo siyang tingnan ng ganyan.
awat ng dalaga at lumapit sa kaopisina. Why? I'm just checking him out. Parang malayo kasing maging kaibigan siya ng pamilya niyo. Marahan ang naging pagkain ni Vincent. Pinunasan niya rin ang labi habang nakatitig sa labas ng restaurant. Bakit kasi ayaw mo pang aminin na boyfriend mo siya? O baka nahihiya ka lang? Huminga si Molly bago muling nagsalita. Wala akong kinakahiya. Sadyang wala lang talaga kaming relasyon. At kung sino man ang girlfriend niya, wala ka na ron. You're not part of the family. Kung may dapat mahiya rito, hindi si Vincent o ako. Ikaw dapat. Nginitian niya ng sarkastiko ang kaharap. Hanggang sa labas ng kumpanya, dinadala mo ang pagkatsismosa mo. Kinuha na ni Molly ang bag bago hinawakan ang kamay ng binata at itinayo. Now, excuse us. Hila-hila niya si Vincent palabas ng restaurant. Ako na magmamaneho. Hinatid pa siya nito sa pinto ng passenger seat, huminto pa siya saglit at tiningnan ang dalaga. Pasok na. Hindi niya napigilan ang matamis na ngiti ng sumakay sa kotse. Huwag mo nang pansinin yung katrabaho ko. Wala talagang preno ang bibig niya. Sambit ni Molly habang nagmamaneho. Ayos lang. Sanay na ako. Ipinanganak akong mahirap. Kaya marami na akong nakitang ganun kung makatingin. Parang tinamaan siya sa sinabi ni Vincent. Nilinis niyang lalamunan habang kunyaring nag-focus sa pagmamaneho. Ganun nga rin pala ang mga mata niya at kung paano siya umasta. Kaya't anong pinagkaiba niya sa katrabaho? At saka, kilala ko ang sarili ko. Hindi ko kailangan laging isipin ang sasabihin ng iba. Oo, mahirap ako. Pero kahit kailan, hindi ako nanakit ng ibang tao sa kahit anong paraan. Katulad ng ginagawa niya. Salat man kami sa pinag-aralan at kayamanan, mayaman na kami rito. Malambot ang mukha ni Molly nang tingnan ang tinuturo ni Vincent. Napangiti siya ng kaunti nang makitang nakaturo ito sa dibdib. Pagtukoy sa puso. Yan ang hindi nila mabibili ng ipinagmamalaki nilang pera. At kung papipiliin ako, kung maging mahirap o mayaman, itong buhay pa rin ang pipiliin ko. Dahil masaya akong matuto sa buhay na mahirap. Yung paghihirapan mo ang bawat kusing at butil ng kakainin mo. Dahil doon ka matututo, pahalagahan ang pinakamaliit na bagay na tunay na makapagpapasaya sa'yo. Maliit na pagtangong nagawa ni Molly. Hanggang sa huminto ang kotse nila dahil sa traffic, sumandal siya sa kinaupuan at bumuga ng hangin. Pagod ka na? Ako na lang magmamaneho. I'm fine. I got this. Huwag kang masyadong magpagood shot. Sagot ng dalaga. Sabay silang nagulat at napalayo ang likod sa kinasasandalan nang may bumangga sa likuran. What the heck? Bisit na tanong ng dalaga kasabay ng paglingon sa likuran. Nakita nilang lumabas ang humahangos na lalaki. Tumirik na lang ang mga mata ni Molly. Sa mga ganitong oras talaga, maraming beast mode na driver. Akala mo hindi makakauwi kung magpaandara ng sasakyan at kahit nakahinto na, nambabangga pa. Ayos ka lang? Hindi na naituloy ni Vincent ang tanong nang bumaba si Molly. Miss, kung hindi ka marunong mag-drive, huwag kang magkotse. Napangiti sa inis ang dalaga. Handa naman sana siyang makipag-usap ng maayos para iwas gulo. Pero kung sigawan siya nito, parang siya pang may kasalanan at batang pinapagalitan. Naamoy niya rin ang lalaki na amoy alak, kaya parang alam na niya ang kahihinat na nito. Kung hindi rin ho kayo marunong maghintay sa pag-usad ng mga sasakyan dahil sa traffic, magpagawa kayo ng sarili niyong daan. Katuwiran niya. Aba, bastos ka! Akmang lalapit sa kaniyang galit na driver. Nang hawakan siya ni Vincent, inilayo siya sa lalaking handa siyang tirisin. Ito ang matapang na humarap sa estranghero. Sir, kalma lang ho. Naintindihan namin na nagmamadali kayo. Pero konting ingat naman ho. Kalmadong aniya ng binata. Napatingin na lang si Molly sa likuran ni Vincent. Ito siguro ang nagustuhan ng mama niya sa binata. Ang pagiging maintindihin at mapagkumbaba. Ang bagal kasi magmaneho niyan. Sir. Harang ni Vincent sa kaharap na dinuduro ang dalagang nasa likuran niya. Pinipili niyang maging kalmado sa ganitong sitwasyon. Pero kung patuloy ito sa inaasta sa dalaga, ay makakatikim na ito ng kamao niya.
Let's get inside, Vincent. Akmang tatalikod si Molly nang hawakan ng lalaki ang braso niya. Agad na pinigilan ni Vincent ang pulsuhan ng lalaki at itinulak palayo sa anak ni Cecil. Ang yabang mo ah! Sigaw nito sa kanya. Nagpalipad otomatiko ang driver ng isang suntok na naiwasan niya. Napunta naman ang nagtititiling si Molly sa gilid. Vincent! Tawag niya sa binatang nakikipagpisikalan. Mas lalo siyang napapasigaw sa tuwing tinatamaan ng suntok si Vincent ng lalaki. Parang gusto niyang makisali. At kahit walang buhok ang beast mode na driver, ay gusto pa rin niya itong sabunutan dahil sa gigil. May ilang humintong kapwa nila motorista para umawat. Nang mapaghiwalay, ay doon niya lang nilapitan si Vincent. Ayos ka lang? Nag-aalala niyang tanong habang nakatingala dito. Napakurap siya ng masilayan ang pagputok ng labi ng binata. Napatitig siya sa mga mata nito. Hindi naman ito obligasyon na protektahan siya. At ano bang nagawa niyang mabuti sa nobyo ng ina para ipagtanggol siya nito? Sa kagaspangan ng ugali na ipinakita niya nung una, hindi na siya karapat dapat na protektahan ito. Pero heto pa rin ito. Hindi nagdalawang isip na hayaang bastusin siya ng lasing na driver. Umupo ka muna. Madilim na ang sala nang makauwi sila. Ilang oras din ang inabot nila sa presinto. Hindi na nag-file ng kaso si Vincent. Kung siya lang talaga, ay hindi niya hahayaang makawala ang mga ganong klase ng driver. Para rin hindi na mag-alala ang mama niya, ay hindi na rin niya pinursigi ang pagsampa ng kaso laban dito. Masyado yatang pusong mamon ng binata, kaya mabilis magpatawad. Patingin nga. Lumapit pa si Molly ng pagkakaupo sa binata at maingat na inabot ang baba nito. Tiningnan nito ang labi niyang nasugatan. Nagkaroon tuloy si Vincent ng pagkakataong pagmasdan ang nag-aalalang anyo ng dalaga. Hindi na talaga siya nakapagtimpi ng hawakan ito ng lalaki kanina. Alam niya sa sariling hindi siya papayag sa ganoong pagtrato rito. At kung bakit, hindi rin niya alam ang sagot. Pero malamang, alam ng puso niya. Seryoso siyang nakatitig dito. Wala sa loob ni Molly nang masalubong ang mga mata ni Vincent. Pakiramdam niya, huminto ang tibok ng puso niya. May ilang segundo bago niya nakuhang sumagot. Bakit? Mahinang tanong niya at marahang ibinaba ang kamay. Ngumiti lang ng tipid ang binata at pumaling sa ibang dako. Dati, galit ka sa akin. Ngayon, alalang-alala ka na. Napalunok si Molly. Marunong akong tumanaw ng utang na loob, Vincent. Alang namang magalit pa ako sa'yo. Pinagtanggol mo na nga ako. Hindi lahat gagawin ang ginawa mo. They will not protect me the way that you did. Napatingin si Vincent sa kanya. I was rude to you, pero kabutihan pa rin ang ibinalik mo sa akin. And because of that, I realized nagkamali ako ng panghuhusga sa'yo. Napangiti ito. Siguradong ipagmamalaki ka ni Mama. And she's lucky to have you. Naglaho ang nasa mukha ng binata nang narinig ang pait sa tinig ni Molly. Naaaninag niya rin ang mga lungkot sa mata nito. Bago patuluyang maguluhan ang dalagas nararamdaman, tumayo na siya at ngumiti ng peke. Masyado na kitang napupuri. Baka yumabang ka na. Akit lang ako. Ikukuha kita ng gamot. Matulin siyang tumalikod at walang lingong likod na umakyat ng hagdan. Kailangan na niyang takasan ang nararamdaman at baka makalimutan niyang si Vincent ay nobyo ng ina. Good morning! Bati ni Jennifer nang makababa siya ng hagdan. Tipid ng ngiti ang ibinigay niya rito at dumiretso na sa terrace. Hindi ka papasok? Tanong nito nang dalhan siya ng pagkain. I'm not feeling well. At alam ko na madadagdagan lang to kapag nakita ko pang mga katrabaho ko. Sagot niya habang naniningkit ang mga matang nakatanaw sa pool. Kumusta na yung pag-i-evaluate mo kay Vincent? Mahinang usisa ni Jennifer nang umupo sa tapat niya. Inilagay pa nito ang magkabilang braso sa mesa para magkaharap sila. Natigilan siya sandali pero agad ring nagseryoso. At para iwasang sagutin ang tanong, ay tumungga siya ng juice. Hoy! Ano na? Pasado ba? Alangang binalikan ng atensyon ni Molly ang kaibigan. In fairness, mabait naman pala talaga siya. He's like a walking green flag.
parang anghel na tinatago lang ang halo at pakpak. Paglalarawan niya. Eddie, boto ka na sa kanya. Kumura pang mga mata niya at napatitig dito. Kung mabait naman pala, Eddie, hahayaan mo na sila ng mama mo. Matigas siyang napalunok. Naniniwala na siyang hindi pera ang habol ni Vincent sa ina dahil nakikita niya ang pagsisikap nito sa trabaho. Sa pagkakaroon din ito ng malambot na puso, malabong saktan ito ang mama niya sa kahit anong paraan. Ano na, Molly? Pasado na ba si Vincent sa'yo para kay Ma'am Cecil? Kung gusto nilang isa't isa, hahayaan ko na sila. Sagot niya sa mabigat na tono. Napakunot noon naman si Jennifer at sinilip ang parang pinagbagsakan ng langit at lupa niyang pagmumuka. Bakit parang hindi ka masaya? Agad niyang sinalubong ang mata nito. Para makumbinsi ito ay peke siyang umiti dito na hanggang tenga. Masaya kaya ako. Tingnan mo yung smile ko, pang toothpaste commercial. Alam mo, Molly, ang plastic mo. Alam mo, matagal na tayong magkaibigan. Kaya alam ko kung kailan ka artista at kailan hindi. Tuluyang bumaha ang lungkot sa mukha niya. Inabot pa ng kaibigan ang kamay niya at naiiyak siyang nakatitig dito. Masama ba akong anak? May mga luha niyang tanong. Kasi yung lalaking gusto ng mama ko, nagugustuhan ko na rin. Pag-amin niya. Agad namang tumayo ang kaibigan at niyakap siya. Mahina siyang umiyak habang nakakapit kay Jennifer. Nakokonsensya siya. Sobra. Kaya nga kahit gusto niyang itago ang nararamdaman, kailangan niya yung ilabas para hindi mahirapan ng husto ang puso niya. Kung bakit siya nasasaktan sa tuwing iniisip na ang mama niya at ang lalaking hinahangaan niya ay magkasintahan. Molly. Mabilis niyang binuksan ang pinto ng kotse pero mas alerto yung napigilan ni Vincent. Tumitig siya kung saan. Hindi niya gustong makita ang mukha ng binata at baka hindi na niya mapigilan ang damdamin. Iniiwasan mo ba ako? Tanong ng binata habang pinagmamasda ng dalaga. Hindi. Muli niyang iaawang ang pinto nang mas naging marinang pagpigil doon ng binata. Naging mabigat ang paghinga niya bago sinalubong ang mga mata ni Vincent. Ramdam niyang pagkibot ng puso. Iniiwasan mo nga ako. Seryosong aniya nito. Sige, ano bang gusto mo? Batiin kita araw-araw? Ngumiti ako parati sa'yo? Piloso po niyang sambit ng padabog na isarado ang pinto. Tumuwid lang sa pagkakatayo si Vincent. Hindi naman tayo close ah. Ba't nagdidemand ka? Hindi pa ba sapat na hinayaan na kitang nandito? Gusto ko lang malaman kung okay ka. Lihim na nahigit ni Molly ang hininga kasabay ng pag-uulap ng mga mata. Naroon saan yun ang binata ang malasakit sa kanya. May pulso pa ako kaya okay pa ako. Kailangan ko nang pumasok sa trabaho. Dagdag niya. Dahan-dahan namang umatras si Vincent sa tapat ng kotse niya. Mahigpit ang kapit ng dalaga sa manibela. Pigil-pigil niya ang mga nakabiti na luha. Iniiwasan niya ang binata para kahit papaano ay masagip ang sarili sa pagkahulog dito. Dahil unang-una, mali. At masyado niyang mahal ang ina para saktan niya ito sa ganoong paraan. Lilipas ang mga araw. Sa oras na bumalik ang kaniyang ina at makita itong masaya kasama ni Vincent, siguradong magiging masaya rin siya ng husto para sa mga ito. Ngayong alam niya na kahit magkalayo ang edad ng dalawa, nakuha pa rin ang binata ang puso ng mama niya dahil wala naman talagang pinipili ang pag-ibig. At masyadong makapangyarihan ito na kayang hamakin ang lahat. Maliit na bagay lang ang edad. Dahil si Vincent ang tipo ng lalaking karapat dapat ipaglaban at mahalin. Hindi niya masisisi ang kaniyang ina. Dahil kahit siya, isang kisap mata lang ay minahal ng ganoon kabilis si Vincent. Kahit sino, mahuhulog ang loob sa binatang ito na merong mabuting puso. Bye! Kumaway si Molly kay Michael. Sinundan niya ng tingin ang kotse nitong palayunan ng bahay. Ilang araw na niyang nililihis ang isip at puso. Sinusubukan niya nitong mga nakalipas na araw na makipagkita sa iba. Baka suwertihin at makalimot ng maaga. Hindi pa rin kasi nauwi ang kaniyang ina. Kaya doble-doble iwas siya
sa pagbibiro ng tadhana sa kanilang dalawa ni Vincent. Sino yun? Luminga siya sa tinig na yon. Madilim ang mukha ng binata nang magtungo sa kanya. Sino yung naghatid sa'yo? Seryosong ulit ni Vincent. Workmate. Sira ba yung kotse mo? Ba't nagpapahatid ka pa sa iba? Naghinang ang kanilang mga mata. Buhay ko to, Vincent. Hindi pa naman kita stepfather para questionin ako. Umikot ng dalaga nang hawakan niya ito sa braso. Natigilan ng binata. Pwede ba? Tantanan mo na ako. Bakit ka ba? Kusang natigilan si Vincent sa tinatanong habang hinahabol ang hininga. Habang nakatitig siya sa mga mata ni Molly, marami siyang gustong itanong. Marami siyang gustong masagot. Pero paano niya sisimulan yon? Ilang araw na niyang napapansin ang pag-iwas ng dalaga. Naguguluhan siya dahil maayos naman silang nag-usap ng huling gabing magkaharap sila. Payag na ako. Nagkiskisa ng mga ngipin ni Vincent. Hindi na ako ahad lang sa inyo ni Mama. Hahayaan ko na kayo. Kung yun ang gusto mong malaman. Hindi na ako kukontra sa love story niyo ni Mama. And if you ask me why, I saw what my mom saw in you. And that is your humble heart. Hindi ko siya masisisi na ipaglaban ka, kahit na sa akin na anak niya. Ngumiti si Molly kahit na parang nadudurog ang ilang araw niyang binubuong puso. Hintayin mo lang siyang bumalik, Vincent. At kapag nariyan ang mama ko, mahalin at alagaan mo siya. She's the best woman I know. Bagay kayo. Deserve niyo ang isa't isa. Iwasan mo na lang din ako, Vincent. Sa paraan na yon, mas magugustuhan kita para sa mama ko. Dahan-dahan siyang tumaliko dito. Doon nagunahang pumatak ang mga nakabiting luha niya. Anak! Ngumiti si Molly nang marinig ang namimiss na niyang boses. Mas lalong lumiwanag ang mukha niya nang makita sa ibaba ng bahay ang ina. Mama! Patakbo siyang lumapit dito at yumakap. Pumikit pa siya para damhin nang mas malalim ang kanyang minamahal na ina. Sa pagmulat ay nagtama ang kanilang mga mata ni Vincent na nakatayo sa tabi ng mesa. Agad siyang umiwas. Bakit hindi niyo sinabi na uuwi na kayo? Because I want to surprise you. Ngiting-ngiti ito sa kanya. At habang pinagmamasdan ng babaeng nagbigay ng buhay sa kanya, mas lalo siyang nakonsensya. Kumusta kayo ni Vince dito, ha? Sinuliapan pa nito ang binata bago siya binalikan ng atensyon. We're good, Mama. Maagap na tugon ni Molly. Napatango ng kaunti si Vincent at hindi na tiningnan ang mag-ina. Good to hear that. Sabi na nga ba, eventually, you will like each other. Hindi magawang umiti ni Molly. Parang may ibang ibig sabihin doon ng ina. Iginiya siya nito palapit sa lamesa nang may bumusin ang kotse sa labas. Ma, sorry. I can't join you for breakfast. Si Michael, naghihintay na sa labas. Akmang aalis ang dalaga. Wait? Michael? Sino yon? Naitikom niya sandali ang labi. Katrabaho? Bakit ka sinusundo? We are dating, Mama. Pag-amin niya. Napahinga naman si Vincent. Sumikip yata ang dibdib niya dahil sa narinig. Nanginginig din ang mga kamay niya nang bumilog. Dating? I really have to go, Mama. See you at dinner. Love you. Mabilis na hinalikan ni Molly ang pisngi ni Cecil bago nagmamadaling maglakad. Hindi na niya tinapunan ng tingin si Vincent. Isama mo mamaya si Michael sa dinner. Pahabol ng ginang. Opo, Mama. Nangihinang napaupo si Vincent sa silya. Nilingan naman siya ng ina ng dalaga. Kahit hindi gusto ni Molly ay isinama niya si Michael sa kanilang bahay para mag-dinner dahil sa bili ng ina. Molly. Katulad ng mabuting ina ay sinalubong sila nito sa sala habang nakangiti. Yumakap siya rito at ganoon din si Michael. Nagdiretso sila sa dining area. Wala pa roon si Vincent. Hintay natin si Vince. Sambit ni Cecil. Inalis ni Molly ang mga mata sa blangkong silya. Kinakabahan siyang makaharap sa mesa ang binata dahil ngayon na lang ulit sila magkakaroon ng interaksyon. Vince, come here. The dinner is ready.
Sinulyapan muna ng binata ang dalagang anak ni Cecil. Ganoon na rin ang lalaking katabi nito. Kaswal siyang umupo sa silya. Nag-umpisa na silang tahimik na kumain. Ang dahilan lang ng ingay sa kanila ay ang mama ni Molly dahil sa marami nitong kwento. Si Michael rin lang ang kausap nito. Sandaling natitigilan si Vincent sa tuwing lumalapit ang binatang katabi ni Molly sa dalaga. Gusto niyang harapan itong upakan. Mababali ang mga kutsarang hawak niya dahil sa gigil. Dinadaan niya na lang sa lihim na paghinga. Kayo na ba ni Michael? Hindi naman alam ni Molly ang isasagot. Lalo na nang mapatingin kay Vincent na parang umaapoy ang mga mata. Anak, ano? Boyfriend mo ba si Michael? Ikaw, masaya ka ba para kay Molly? Hinawakan ito ang braso ni Vincent. Hindi alam ng dalaga kung anong mararamdaman habang pinagmamasdan ang kamay ng ina sa braso ng binata. Nang maihatid ni Molly si Michael sa labas, ay pumasok na siya ng bahay. Nakasalubong niya si Vincent sa sala. Umarte siya ng kaswal at humakbang pero humarang ito. Umirap na lang siya at tinungo taliwas kung nasan ito pero natigilan siya dahil sinasadya siyang harangin ng binata. Seryosong tinitigan niya ito. Mag-usap tayo. Walang reaksyon itong wika. We have nothing to talk about. Now, get out of my way. Nagpatuloy siya sa paglalakad nang pigilan ni Vincent ang pulsuhan niya. Napahinto si Molly. Naramdaman niya ang pagbaba ng kamay ng binata sa palad niya. At parang ang ginawa niyang paninindigan para rito ay unti-unting lumambot. Pakiusap. Kausapin mo ako, Molly. Naroon ang pagsusumamo sa himig ni Vincent habang marahan siyang inihaharap. Nang magtugma ang kanilang mata, ay napahinga ang dalaga. Sabihin mo anong problema. Gusto mo talagang malaman? Paghahamon niya pagkatapos ay malakas na bumitaw sa kamay ng binata. Ang problema? Mahal na kita. Seryoso at diretso niyang sagot. Napatitig si Vincent sa kanya. Problema yun, hindi ba? Malaking problema. Because you're my mother's boyfriend. Anong klase akong anak? Nababasag na ang matatag na boses ni Molly. Ngayon, sabihin mo kung maling iwasan kita. Kahit mahirap ginawa ko, kahit ako na lang ang masaktan, wag lang si Mama. Mabilis na nagpataka ng mga luha ng dalaga habang nagtatapat. Para na rin siyang sasabog sa mga dinadala. Naririndi na rin siya sa konsensya. Sa paraan na ito, mababawasan ang dinadala niya kapag nagpakatotoo sa nadarama. Yun ang problema, Vincent. Ngayon bang alam mo na? Mananahimik ka na? Agad na umatras at itinaas ni Molly ang kamay nang aabutin ito ng binata. Please, tama na. Kung may gusto man akong gawin mo, yun ay turuan mo na lang akong kalimutan ka, Vincent. Umiiyak na sambit ni Molly. Marahang hinila niya ang maleta. Naabutan niya sa terrace ang kaniyang ina, Yaya Helen at Jennifer. Nagulat ang mga ito sa hila-hila niya. Saan ka pupunta? Takang tanong ni Cecil. Naisip ko na magbakasyon muna, Mama. Bakit naman biglaan? Singit ni Jennifer. Ngumiti siya ng pilit. Nakabook na to last week pa, Jennifer. Ilang araw na rin niyang pinag-iisipan na lumayo muna para mabilis siyang makalimot. Hindi rin kaya ng konsensya niyang nakikita ang ina. Gusto niyang umamin dito, pero wala pa siyang lakas ng loob na gawin yon. Siguro, magagawa niya lang yun sa panahon na wala na siyang nararamdaman para kay Vincent. Iyon ay kung magagawa nga ba niya talagang kalimutan ito. Sa ngayon, maglalagay muna siya ng espasyo sa pagitan nila. Seryosong lumapit si Cecil kay Molly. Inabot nito ang kamay niya at pinagkatitigan sa mga mata. May problema ba, anak? Tuluyang nalukot ang mukha niya. Pwede mong sabihin sa akin ang lahat, Molly. I'm so sorry, Mama. Iyak niya. Napangiti ng malungkot ang ginang at agad siyang niyakap. Ibinuhos niyang lahat ng luhang pinipigilan niya. Patuloy din si Molly sa paghingi ng pasensya. Kumala si Cecil sa anak at pilit na
hinawakan ng magkabilang pisngi nito. Bakit, Molly? Masama akong anak. Naguluhan ang anyo ng mama niya. Hindi ko kayo gustong saktan. Kayo ang pinakamahalaga sa buhay ko. Kung may iingatan man ako, laging kayo yon. Kaya patawarin niyo ako. Ang buong akala niya, kaya niyang dalhin ng lahat at itago rito ang damdamin para sa binata. Pero hindi niya pala kaya. Si Vincent? Tanong ng ginang. Kumura pang mga mata ni Molly. Napangiti si Cecil. Nalito ang mukha niya at marahang nagbigay ng agwat sa kanilang mag-ina. Pailing-iling pa ang kanyang mama habang nakangiti. Sinuliapan din ito sila Jennifer na may mga luha pero may ngiti rin sa labi. Huwag kang humingi ng tawad, anak. Anong ibig niyong sabihin? Huwag kang humingi ng tawad dahil minahal mo si Vince. Pero boyfriend niyo siya. I'm sorry, Molly. Hinawakan ito ng mahigpit ang kamay niya. Yung bata na yon, hindi ko siya boyfriend. Wala kaming relasyon. Sinabi ko lang yon para madala ko siya sa bahay natin. What? Lumapit naman sa kanila si Vincent. Gulong-gulo si Molly habang pinagsasalit-salita ng tingin ang mga ito. Paraan ko lang yon para maireto ko si Vincent sa'yo. Siya ang gusto ko para sa'yo, anak. Kaya ako siya dinala rito sa bahay para talaga sa'yo. Awang ang labi niya. Ibig sabihin? Yes, anak. Malayang malaya kang mahalin si Vincent. Niyakap niya ang ina. Mabuti kang anak, Molly. Kaya gusto kong magkaroon ka ng pag-ibig na nararapat para sa'yo. At si Vincent yun. Mabilis niyang nginitian ang binata sa di kalayuan. Nang ngumiti ito, ay para siyang batang tumakbo sa lalaking mahal. Napangiti si Vincent na agad itinaas ang kamay para salubungin ng mahigpit na yakap ang pinakamamahal. Naging marinang yakap nilang dalawa sa isa't isa. Halos ayaw niya na itong bitawan. Nangulila siya kay Molly ng sobra. Hindi problemang mahal mo ako, Molly. Dahil mahal din kita. Naiiyak niyang bulong sa tenga ng dalaga. Mas hinigpitan ito ang yakap sa kanya bago marahang naggalas. Bakit hindi mo sinabi sa akin agad? Nakasimangot niyang sabi. Sinuntok niya ng mahina ang tiyan nito. Natawa si Vincent. Ayaw mo nga akong kausapin, hindi ba? Sasabihin ko na sana sa'yo. Hindi mo naman ako binigyan ng pagkakataon. Buisit ka? Akala ko tuloy hindi ka pwede para sa akin. Ani yan ni Molly. Nang umiti si Vincent, ay doon mas nabuhay ang nararamdaman niya para dito. At nang halikan siya ng binata ay parang sumayaw sa saya ang puso niya. Nag-appear naman sina Jennifer, Yaya Helen at Cecil habang pinanunood ang dalawa. Nagpakasal si Molly at Vincent. Nagkaroon ng dalawang anak sa nakalipas na mga taon na sama-sama nilang inaalagaan at pinapalaki. Nalaman niyang minsang tinulungan ni Vincent ang ina niya sa kalsada nang muntik na itong saktan ng masamang loob. Sinabi ng mama niya na sinubukan niyang bayaran si Vincent pero hindi nito tinanggap. Nang pagkakataon na yon, nagustuhan na ng ina ang binata para sa kanya dahil sa kabutihan ng puso nito. Ilang beses pang araw tumanggi si Vincent sa plano pero napapayag din ito. At kung hindi nakilala ng mama niya ang asawa niya ngayon, baka hanggang ngayon, hindi pa rin niya alam ang kahulugan ng tunay na pag-ibig. Swenerte siya sa pagkakaroon ng pamilyang meron siya ngayon. May mabuting anak, asawa, at mga anak na habang buhay niyang ipagpapasalamat. Kasama sina Jennifer at kanyang yaya Helen. Tunay ngang alam ng isang ina ang makakabuti para sa kaniyang anak. Bago pa niya sabihin at malaman, alam na nito ang totoong kailangan niya. Dahil dinala nito sa kaniya, ang lalaking may mabuting puso na meron pa ang mundo. Ang lalaking makakatuwang niya sa buhay na kahit mahirap ay napakayaman naman sa pagmamahal. Nagkamali siyang husgahan si Vincent dahil kung tutuusin ay mas higit pa sa yaman ang meron ito
kesa sa iba na hindi kailanman mabibili ng pera. Mapanghusga ang mga mata, pero hindi ang puso. Nararamdaman ito ang totoo at nagbabalat kayo. Wakas! Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa kwentong ibinahagi namin ngayong araw. Muli, ito po ang Tales of Siren at hanggang sa ating muling kwento. Maraming salamat po.